Happy bahay, happy buhay. Mag-asawang patnubay sa mag-asaway gabay. Hi, this morning, pipilitin nating sagutin yung mga questions ng ating mga listeners at pilitin nating subukin, uh, ibigay sa kanila yung mga tamang regalo for Valentine's Day. Alright, meron ditong question. No? Sabi dito, isa po akong senior citizen at wala ng trabaho. Ngunit gusto ko pa din isurprise ang aking missis. Ano kaya ang pwede kong maibigay? Unang-una, sir, no, I'd like to take my hats off to you. Kung mapansin mo, he is a senior citizen yes. and yet he's so He'll concerned to what to give her wife. Yeah. ba? Diba? So maganda pong halimbawa yan. Alam mo, sir, the best thing that you can give to your wife na hindi masyadong kamahalan, tumingin ka sa paligid mo, look around in your garden. What you should do, humanap ka ng mga flowers, ikat mo yan and yung past holidays yung mga pinaglumaang ribbons, pinaglumaang wrappers gawin mong parang bouquet of roses gamitin mo yung ribbon samahan mo na din ng love letter especially now a no digital age wala parang nang wala gumagawa, na gumagawa ng love, love letters letter. so, so that's very romantic and yet very inexpensive yeah that's good, din another question i am an OFW and work as a nurse in Dubai i only communicate with my husband through FaceTime How can I make this day special? Who says you cannot have candlelight dinner via FaceTime? Di ba, honey? What you do is you cook your favorite food, set up ang table, lagyan ng candlelight, lagyan ng mga rose petals, and tawagan mo ang husband mo over FaceTime, and you enjoy your dinner together. Ang maganda pa niyan, matulog kayo ng sabay, honey. Di ba, parang na nagliligawan lang tayo. Matulog kayo ng sabay habang nag-uusap sa FaceTime. Or, you can send your husband a video message in advance. Lapatan ito ng inyong paboritong theme song. Alright, next question. Ano po kaya ang pwedeng gift na, na pwede ko maibigay sa aking wife if under budget? Alam niyo, uh, okay lang no, na under budget. All you have to do is be creative. Again, balik tayo sa garden. Ano? Kanina, ginawa natin bouquet yung yes. mga flowers. This time around, kunin natin yung mga petals, ikalat natin sa bedroom ng sa bedroom natin, and then cook your favorite food ng wife niyo yung paborito niyong dalawa, and then set aside parang a certain corner in your house, ang tawag dyan, date home night, yung kayong dalawa lang, less hassle and less inexpensive. And marami rin, honey, na locally made chocolates like this one. May natanggap akong gift ng Christmas. Surprisingly, this is only 300 pesos and ang ganda, di ba? This is locally made. Right. So, yes, marami tayong pwedeng ibigay. Meron pa tayong question, Han. Maganda ito. I'm a 45-year-old I'm um, single parent. Separated po ako. Malungkot ang panahon na ito para sa akin at sa aming mga anak. How can I celebrate Valentine's Day when all I feel is sadness and regrets? Um, we really don't know the details and the specifics of your situation, but God is still good, di ba, honey? You can look at the brighter side of it. You still have your children. You have your children to love, to nourish. Magandang um, pagkakataon po itong Valentine's Day na ipakita nyo sa mga anak ninyo na ang pagmamahal ng Panginoon ang siyang bumubuo sa inyo this Valentine's Day. Okay, one more question. Every Valentine's Day, I make it a point to send my wife a bouquet of flowers. But recently, I got disappointed when she told me it's a complete waste of money. What do I give her now? Ang letter sender po natin ay si Bong Pineda. <laughs> Kasi years ago, um, he kept on sending me expensive bouquet of flowers. Eh, hindi po ako masyado mahilig sa flowers. So, I had to tell him, Honey, pwede ba next time bag na lang or makeup na lang ibigay mo sa akin? <laughs> so, if your wife is the practical type, huwag po kayong ma-disappoint. Kasi may kanya-kanya naman pong preferences ang mga asawa ninyo. Siguro, it would be better kung i-observe niya siya o alamin kung ano yung magpapasaya sa kanya. Pero alam mo, honey, pretty soon, ma din yung pagbibigay ng bulaklak eh, like what I experienced sa'yo. Alam nyo, napakadami po talagang pwedeng ibigay na regalo sa ating mga asawa this Valentine's Day. And the possibilities are endless. You just have to be romantic, creative, at samahan na rin po ng element of surprise. Tama ka, honey, no? In fact, merong ginawang survey for married couples. Yung tanong lang dyan, what are the best Valentine's gift you could give to your spouse? At ito yung top three, okay? Third on the list, okay? Food. All you want, you know, people love to eat, di ba? Yan yung gustong-gusto ng mga couple. It doesn't matter if it's a home-cooked meal or a dinner date just for the two of you. Yes. Ang importante, you just enjoy each other's company. Mm -hmm. And second on the list, favorite mo to, honey, intimacy. What is the best way to spend Valentine's evening than just to be intimate with your wife? Ito yung gift that money cannot buy. And the number one list. Okay, number one, drumroll please. Time. T-I-M-E. At the end of the day, married couples just want to spend time with each other. Yung talagang yes. ang mahalaga sa mag-asawa, yung quality kayo. time nilang yes. dalawa. So ano po ba talaga ang best Valentine's gift this February 14? Sabi nga po, roses will soon dry up and chocolates will quickly get eaten. But a heartfelt I love you this Valentine's Day will linger forever. And with that, we greet you Happy Valentine's Month. At lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin na pagtatagumpayan lahat ng suliranin. Ito po si Bong Pineda. At ito naman po si Claire para sa Happy Bahay. Happy Buhay! Happy Bahay! Happy Buhay! Mag-asawang patnubay sa mag-asaway gabay!